What is up guys? This is Poy. Kung bago pa lang sa channel na to, welcome na welcome ka. Kung luma ka naman, welcome back. Okay, so another bunch of cool gadgets na naman from Choetech. Ayan. So for today's review guys, pakita ko sa inyo itong 9-in-1 USB hub or multi-port adapter. And then we have this Thunderbolt 3 na travel dock, and lastly itong dual USB-C na fast charger. So specifically ang target natin guys is sa mga may laptop dyan na wala ng USB-A Ethernet port or network port, basta yung mga laptops na nagkukulang ng mga ports. Okay, so excited na ako ipakita sa inyo to, kaya wag na natin patagalin pa. Let's do this. Yo! Alright guys, so unahin na natin dito sa 9-in-1 USB-C multi-port adapter. Ito yung isa sa mga nagustuhan ko sa mga items na to guys, kasi hindi lang basta compact siya, kundi 9-in-1. Ibig sabihin 9 ports ang makikita natin dito. So check natin guys kung ano yung nasa loob nitong package. So as usual guys, meron tayong user manual and itong maliit na paper which is yung ating warranty. So 18-month warranty to guys, kaya okay lang kahit medyo matagal na siya tapos nasira or nagka-defect, pwede pa natin siyang ibalik, okay? At mapapalitan naman ng Choetech yan. Ito na yung mismong USB-C hub. So aluminum case siya guys, ibig sabihin na mas durable siya and mas premium yung dating. So ang kulay nito is gunmetal or grayish. So meron tayong Choetech branding dito, and yung ating connector guys is USB-C. So kung gusto nyo gamitin to guys sa USB-A port, bili na lang kayo ng adapter ng USB-C to USB-A. And gaya nga na nasabi ko guys, ang target user ng mga items na to is para sa mga may laptops dyan na nagkukulang ng USB-A ports. Okay, so makikita natin dito guys lahat ng ports. So pakita ko sa inyo isa-isa. So sa side na to guys, meron tayong USB-A na 3.0. Meaning guys, meron tayong tatlong full speed data transmission. Transfer speed ng tatlong USB-A 3.0 na to is up to 5 Gbps. Meaning kapag may gusto tayong i-transfer na malalaking files like mga 10 gigabytes na isang video or more than 1 terabytes na mga files, kung gusto natin mapabilis ang pagta-transfer, gamit tayo nito. Sa gilid nito guys, makikita natin dito yung TF card reader or yung tinatawag natin or mas kilalang SD card. And then dito naman guys, sa corner na to, andito na yung SD card reader. Tapos guys, sa side naman na to, makikita na natin dito sa gitna yung VGA port, which is kaya naman niya maglabas ng 1080p resolution up to 60Hz. And then makikita natin dito meron ding HDMI port na kaya naman maglabas ng up to 4K resolution ng 30Hz. And of course, yung ating network port para magkaroon tayo ng direct to router and then sa computer. So ito yung mga walang network port sa mga laptops nila. So pwede natin gamitin to guys para hindi tayo gumamit ng Wi-Fi, meaning mas mapapabilis yung connection ng mga laptops natin dito sa port na to. Ang maganda pa dito sa USB hub na to na hindi natin makikita sa ibang USB hub is it supports 100 watts power delivery. Meaning guys, habang ginagamit natin to or meron tayong ginagamit na wired keyboard and mouse, at the same time pwede natin ma-charge yung mga laptops natin ng up to 100 watts. So para sa akin, maganda to for on the go USB hub, no? Kung sakaling may dala ka lang na slim na laptop, ito yung isa sa mga best partner para doon. Okay? Alright, so next na tayo guys. So halos same lang siya dito sa USB hub na to, pero mas mataba siya ng konti and medyo may kamahalan lang din siya, alright, compared dun sa nauna nating review. So this is the Thunderbolt 3 travel dock. So check natin guys kung ano yung laman nito. Okay, so meron tayong user manual and yung ating warranty card. And ito na nga.
I think plastic lang to Yup, plastic lang siya guys. So plastic to compared dito sa 9-in-1 na USB hub na aluminum casing. Okay, so dito sa pinakababa ng travel dock, makikita na natin dito yung cable. Okay, and USB-C din siya. And then itong cable na to, meron siyang dedicated na housing para kapag magta-travel tayo is malinis siyang tignan. Ayan. So compared dito sa 9-in-1 na USB hub na lahat ng side ng casing nito is meron siyang port. Ito naman guys, ito lang sa side na to. So meron siyang 4 na ports. So 4-in-1 siya guys na travel dock. So yung unang port na makikita natin dito guys is yung Thunderbolt 3. Ang maximum transfer speed naman nito guys, itong Thunderbolt 3 is 40 Gbps. Sobrang bilis na nun guys. So kung gusto natin na talagang maiwasan natin yung sobrang tagal na pagta-transfer, ito naman yung best na partner para sa'yo. Then meron tayo makikita ulit na HDMI port dito. Ang pinagkaiba nun dito sa 9-in-1 na USB hub is it supports 4K resolution at 60Hz. Ito kasi 4K 30Hz lang And then isang USB-A 3.1 na port, and again isang Ethernet port for network. So kung gusto natin na mas mapabilis yung ating connection sa mga laptops natin is connect natin siya direct to router. Hindi man siya kasing compact nitong 9-in-1 USB hub, pero still guys, sobrang liit lang nito para sa mga kaya niyang gawin, okay? 4K resolution, up to 100 Mbps na network, and then meron siyang Thunderbolt 3. Yun naman ang pinaka-importante dito sa travel dock na to. And ang pinakalas na i-review natin from Choetech is itong power delivery ng up to 100 watts na dual USB-C fast charger. So check natin to guys kung ano itsura nito. Ayan. Okay, again, warranty card and yung user manual. Tapos ito na yung ating fast charger. Ang bigat. So ano nga ba yung special dito sa charger na to? Charger lang naman siya Hindi, kasi guys, gawa ito sa GaN or yung tinatawag natin na gallium nitride. Kung i-compare natin tong GaN charger sa mga usual or yung mga silicon charging brick natin, ang pinagkaiba nun guys is mas mataas yung voltage nito na kaya niyang ilabas compare sa mga silicon charger. Pinagkaiba pa ng GaN charger sa silicon charger is 100 times na mas efficient to compared doon, and mas lower yung manufacturing cost nito. So dahil nga mas efficient charger tong mga GaN charger is mas less yung power na kinukuha nila. Meaning mas makakatipid tayo sa kuryente kapag gumagamit tayo ng mga ganitong klaseng charger. For the design and yung build quality nito is okay siya para sa akin. So kung makikita nyo guys, meron tayong Choetech branding dito, and yung paint niya or yung pinaka outer design niya is matte finish. Ayan. And then makikita natin dito yung plug niya is convertible or foldable. Meaning guys, okay siya talaga for travel. May iwasan natin na ma-scratch yung mga gamit natin kapag nasa bag, and para mas magiging portable and compact itong charging brick. So again, itong 100 watts na fast charger is halos compatible siya sa lahat ng mga laptops and mga smaller gadgets like iPad Pro, mga smartphone. Pwede to guys. Alam nyo kung bakit? Kasi automatically guys, nadidetect niya kung ilang voltage lang yung kaya ng device na gagamitin mo dito. So kunwari compatible lang ng 18 watts yung phone mo, 18 watts din yung ilalabas nito. Kunwari yung MacBook natin is 100 watts yung hinahanap niyang voltage, kaya din itong ilabas. Yun naman yung kinaganda nito guys, at ang maganda sa mga GaN charger is hindi sila agad umiinit. So bukod sa convertible na plug dito guys, dito sa my other side meron tayong dalawang USB-C port na makikita, and yung ating light indicator. So again, bukod sa 100 watts power delivery na itong charger na to, kaya niya makapag-charge ng isang laptop at the same time isang smartphone. Okay, so para naman sa mga presyo ng mga to, itong 9-in-1 na USB hub sa official Lazada store ng Choetech is nasa 2,213 to. Pero ngayong big sale nila ng 99, magiging 1,714 na lang itong 9-in-1 USB hub. Ito naman Thunderbolt 3 na travel dock sa official Lazada store nila guys is 5,818 pesos. Pero sa big sale na 99 is 4,514 na lang to. And lastly guys, ito 100 watts na power delivery fast charger. So sa Lazada store nila guys is 2,499 pesos. Pero nga sa sale natin ngayon is
2,249 pesos na lang. So lahat ng mga to guys, iiwan ko na lang yung mga link nila sa description box. So check nyo na lang guys after ng video na to. And then meron din palang nabanggit sa akin ng Choetech na magkakaroon sila ng up to 50% discount sa mga selected items nila. And then guys, meron din mga Lazada vouchers na up to 1,000 pesos and mga promo na buy 2 get 5% off with free mini fan. So lahat ng mga to, iiwan ko lahat ng link nito sa description box. And that's it for today's video. Sana nag-enjoy ka sa panonood at nakatulong itong video na to. Kung naghahanap ka ng malupit na USB hub, mga travel dock na pwede mong dalhin kahit saan dahil sa sobrang portable and compact niya. And of course, itong charging brick na kaya mag-charge ng dalawang device at the same time naglalabas siya ng up to 100 watts na fast charging. At kung gusto pa ng ganitong klaseng video, pinapayo ko na sa iyo kaibigan, mag-subscribe sa channel na to. Huwag mo na rin kalimutan mag-like, share, comment at yung notification bell para updated ka pag meron tayong bagong upload. Again, this is Poy, unboxing anything just for you. Hanggang sa muli nating pagkikita. Nice!